Hello guys, good morning po sa inyong lahat. Maaga pa ako nagising guys kasi para maaga ko po matapos yung mga gawain ko dito sa bahay. Paulit-ulit na lang gawain dito sa bahay. Guys, oo nga pala guys. Lagi po tayo mag-iingat at lagi po tayo magpipray. At sana po wag po natin kakalimutan mag-mask and face shield kung tayo ay lalabas ng bahay. Kailangan po lagi tayo naka-mask, naka-face shield para lagi po tayo safe at maging safe ang lahat. Hello guys, tapos na rin po ako magwalis dito sa loob ng bahay. Yung asawa ko tapos na rin siya magwalis dun sa labas na dapat ako yung gagawa dun sa pagwawalis sa labas. Siya na rin yung nagwalis, tinulungan niya ako. Pagtitimpla ko na lang muna siya ng kape. Magkakapit muna kami guys. Yung kapeng bigas nilagay ko siya dito sa empty tea bag. Ayan. Para siyang tsaa. Ito yung magiging kape ko. Yung laman nito, kapeng bigas po siya. Kasi nung mga bata kasi kami guys, yung nanay ko, kapag wala kaming pambiling kape, ang ginagawa niya, nagluluto siya ng kapeng bigas. Yun ang ginagawa namin kape kapag tuwing umaga. Yan, kapag walang pera, pwede kang gumawa ng kapeng bigas. Kapag wala kang pambiling kape. Ganito mo lang siya guys, so para ayan guys, ilulubog mo lang siya para magkulay black siya. Ayan, tapos lagyan lang natin ng asukal. Konting asukal lang, wag naman masyadong marami. Yung asawa ko, ito gusto ba niya Bear Brand sa kanya. So, ano inuubos? Bear Brand sa'yo. Yeah. Sa akin, kapeng bigas. Pero parang masarap siya lagyan ng gatas yung kapeng bigas na kape. Hindi na lang yung asukal. May sukal na rin. Wala pa. Hindi na kami asukal. Okay na yan. Yan sa'yo. Natapos ko na magwalis sa labas. Salamat. Napakabait po ng aking asawa. Dapat gawain ko na siya dito sa bahay. Tinulungan niya pa rin ako. Kasi sabi ko sa kanya, yung mga gawain ko sa bahay, di bali ako na lang ang gumawa, gawin lang yung trabaho mo kasi yun, maghuhugas pa siya ng mga gamit niya sa pagtitinda. Tapos malayo pa yung pinagtitindahan niya. Kaya sabi ko sa kanya, hayaan mo na lang na ako ang gumawa ng mga gawain dito sa bahay. Eh hindi naman niya ako matiis. Kaya tinutulungan niya ako sa iba kong gawain para daw kunti na lang yung gawain ko dito sa bahay. Kape tayo guys. Tapos na magwalis yung asawa ko dito sa labas. Yan, malinis na po sa paligid namin. Magdidilig muna ako ng halaman guys. Kumuha binang mani si Kwan. Kumuha ng mani. Kumuha ng mani.